tela. Ha? Oo, pagtrabaho. Ay, pang... Presko ng ano niya. Ay, no. Tela Ang ganda niya. ng tela. 2 ano lang, 250. Ang cute. 700 pesos. Ang cute. Ang liit-liit. Prituhan ng itlog. Tagal mo, sa ano nabili mo? Marami, ano? Pamasada. Pang tricycle. Ay, ayan o. Manipis lang siya. Diba? Hindi siya mainit. Yan, oh. Ay. Oh, pang tricycle lang. Kesa nabibilad sa araw, summer na eh. Oo, tama. Ito lang kaligayahan natin, ma'am, sir. Hanggang dito lang tayo. Ito pala kailangan na. Ano pa? Ito. 2, 4, 279. Oh, dalawa na ang laman. Maganda tela. Oh, ganun din. Oh, that's good. Tapos, ito, dalawang kulay. Ay, dito to. Ganyan lang guys, happy na siya. Oo, hindi naman tayo maluho eh. Tapos na siya sa mga brand. Kasi wala siyang pambili. Nagkakailangan ko Ito lang afford natin. Okay. Ito friends ha, oh, binili ko dito sa Guess Department Store ha. Sa Guess Department Store. Anong guest department store? Guess Department, nasa Guess. Sa Guess ko binili to eh. Oh. Guest ka dyan. Guess. SM Hypermarket pala. $124 kilogram per kilogram. Yan, bago ang 1 kilogram. Ayan. 117. Oh, isama mo na rin sila. Oh. Hi! Sa YouTube. Subscribe ba? Magkano? Thank you. Magkano kilo nito? 168 Oh, 168. Ang wings? Wings po 189. 189 para sila doon. Okay. Isang kilo nito? Baka maliliit naman yan. Yun naman, ay maliliit ayaw mo. Hindi. Maliliit nga siya.
Wala bang malaki-laki? Alaman ko sir. Okay na yun ba? Thank you. Ayan ang magaganda nating nagtitinda dito. Nasa SM Hyper. Shout out mo. Baka may isa shout out ka. So it's sweet. Ayan. Ayan. Large? Para sa mga malaki ng itlog. Hotdog, meron pa. May hotdog pa. Mixed veg na po. Maliliit ito. Yung malalaki. Taga. Yan, bilhin mo para kay Sky. Sky o sa tatay ni Sky? Para sa tatay ni Sky yata. Tatay ni Sky. Sige, try. Ilan? Isa lang. Try lang natin. Ga, I found it. Ga, I found it. Nasa ibang freezer, hindi magkasama. Sarap ito, guys. Kaya sabi mo, bigas lang bibili. Bigas at iba pa. Hindi ko narinig yung at iba pa. Ito ngayon, naririnig mo na. Ayan o, sweet tamarind. Saan kaya ito galing? Saan to ka? Ha? Ha? Salad. Thousand Island, bili tayo. Ganyan lang ang burger, tsaka ano? Salad, no? Soda rin. Zero sugar. Ayun pa may nakita ko mukbanger na binom yan. Punta tayo sa mga dilata. Sunflower. Ako, wala nang sunflower ga. Wala na yung ano, regular. Maliit na mackerel. Tagabunga. Ha? Tagabunga. Tiga bunga. Masarap ba ito, guys? Beefsteak. Beefsteak. Parang masarap. Matry nga. 34 pesos. Try lang natin, try. Madaling mag-isa pag walang time. Ito pala, i-save 10 pesos daw. Ito na lang. Balik natin to.
Pareho lang. Save 10 pesos daw. Doon tayo sa makakasave. Ay, bastos eh. Try natin to. Nakikita ko sa Facebook. Masarap daw. Magdalawang cart na kaya tayo. Alam mo pa, last kong pamilya, matagal na. Ang mukha ko wala dyan eh. Malaki kong mukha. Hindi, ang last natin pamilya, matagal na kaya. Tagal na? Meron siguro isang linggo. No color to ID. No color to ID, please. Isa pa. Hindi, isa pang ganda. Diyan ako, ito. We would like to remind you, please, to take care of your personal belongings, especially your cell phones, bags, and wallets. Huli na to dito. Yung mga frozen, pagkasa. Pansit at saka naga. Can you try, ma'am? Ayaw na. Angga, pakimove. Pakimove lang ga. Ito pa lang ga. Thank you. Prevention Dicer 76 customer service. Prevention Dicer customer service, please. Salamat. Yung safeguard na pink, aamuyin ko sana. You know, pink na safeguard.
Teka. Ako na. May mga sa hyper. Para mababait dito. Yung sabon. Sana po ito, sir. Pero okay lang po yung mga damit sa mga kupon tinapay. Pwede. Kahit tinapay dito na lang daw. Yung iba yung kakasya dito. Yung ano na lang, sir. Oo, napay. Kakasya dito ba? Sige lang, i-ayos lang. Ito. Yun na lang ang gabi ko pang preo. Konti lang tayo. Hanggang kailangan yata yung ilagan. Sorry. Iwan muna natin guys. Kakain muna kami. At ako'y gutom na. Shout out. Shoutout po sa asawa ko sa Pangasinan. Kung siya ang kausap po, sabi niya, ilang asawa. Pang ilang asawa. Okay na po. Ano thank you na po. pangalan? Ruby po, Ruby. Hello, Ruby sa Pangasinan. Ayan, nagtatrabaho. Mabait, oh. Hindi nagbubulakbol. Okay lang. Salamat sa Ay, inyo. thank you, sir. Subscribe. Ay, thank you po. Thank you. Ikaw, wala kang babatiin. Asawa ko rin po. Oh, Si sige. Darcy din po. Tayo Pabalakat. Oh, malapit lang. Opo. Oo, yung sa'yo, medyo malayo, no? Thank you po. Ingat kayo. Thank you. Mura ng dihamak ng cake dito, oh. Sa Pilipinas, kaysa American na Goldilocks. Sa sarap ng itsura.